pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Makikitsing, Yaagaw na Huwebes, Pangasinan, Dagupan. Hanggang man nang nangis ni Tawan at andyan pa rin po ang banta ng baha. Nagkalalulat Nitanlay Danom, Yamanlala po at San Roque Multi-Purpose Dam. At Wadjala, so Saray Balitan Matua. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tila tan fake news. SBM, Saray Balitan Matuayon, sasabid kasiksikanan nyo, Lunes hanggang Biyernes, kaya rin nasa iliknay balay ng kapaborito RJ Jimenez. SBM, Saray Balitan Matua, biyai pasabi na sa ilawas yun kaaro, kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Jad technical side, kantabay tayo at sign agaw. Agaw na Huwebes sa tatong tanagagik pet sa 27 at bulan na Agosto taon 2026. Ang gapiarom nag si Mr. E&D, Engineer Nixon Dakal. Namutan ko pa yan pankanaw na wata tatong tanagagik ilugay ko pa na happy birthday in heaven si former Dagupan City Local Chief Executive Mayor BSL. The father of former Mayor Brian Lim, who like his father also carries a unique kind of leadership. Bakit unique? Dahil sa kanilang kakaibang pag-iisip, dedikasyon kung paano mapaunlad ang Dagupan. If you remember it right, remember si BSL po is the father na sa Bangus Festival. Insan sa may best special lechon, walay duwaran components tuta na tatang tanagagik. One is tapyan na tulungan iray managlechon na Dagupan. Insan mikadwa na tulungan iray mayrat bilayan at dana livelihood. Dyan pa na maglay na sa ipan alagadan na sari baboy, ya lechon na ani. Si former Mayor Brian Lim untang tumat. Dyan sa may panahon na pandemya, alik na timat so serbisyo to anggad ang iyagalya na karakol na bilay. Insan natapyan niya gulad dalap so siyudad na Dagupan,
tinuopto so samay Pilplimiron Flood Mitigation Commission yasayamat so ninunot ng saman ng BSL. Tayo at atong tanagagik mga kapaborito no kumon. Ta atong buklabat may rekomendasyon no kumon ta atong buklabat may rekomendasyon na Flood Mitigation Commission. Sa may unaan ya Flood Mitigation Commission aliwan sa may mikadwa ta ang inunot mo't iralante nasa kimot ya Flood Mitigation Commission. Balat ta say makapakulaw na dudulap tayo ni. Natan at sa may resulta na sa may flood unaan ya Flood Mitigation Commission at among at saray ginapuan to ng former Mayor Brian Lim tapyan na resolbatan so delap at siyudad tayong Dagupan at ang ipaalagaya na say pumping station panang ng tapa Engineer Nixon may pumping station walay in malagay ya pumping station Judge Ciudad na Dagupan. Nitan-tan na pumping station. Ya unfortunately, ata niya pumping station, watan labatla. Agda aasikasun, agda pagaganaon, watan labat. Pumping machine itan. Tapi ang jaruntan ko mon supsupunto may danom, ya wala da inner part na sa Ciudad na Dagupan, insan to ipaway. Ed Pantal River. Sa katutan so sa may sistema tutan, tapyan at least kahit papano, nabawasan so sa may delap yan nalilik na ditan at downtown area. Sa isa kini, ang aliw sa syudad at sama na panahon na sa kaya maayos na declogging machine para maayos po yung drainage network po natin dito sa lungsod ng Dagupan. Pakita natin yung next picture, Engineer Nixon. Yung declogging machine. Atay declogging machine, inusar itan atatan tanagagik, yan ang declog na sa drainage system ti Siyudad na Dagupan, even before yon sabi susayan na panaon na mamauran. Tapi ang jaruntan, nunitan la so panaon na mamauran, malinlinis la irarate drainage system tayo, at mainumay so kakaagos na danom paunla untaboy at ilog. Akwanta, no ata niya declogging machine at mabilay nitan, pagagana danitan at uusaran danitan. I don't know. Tagtimat na nunung ya uusaran datan at sari manunan dalan dyan siyudad tayong Dagupan. Maybe siguro kulabat na babanaan, pero kumusta la sa itsura tutan dyan declogging machine. Sa kimot at sara may kurang ya ginawa at ating tanagagik at sa may regular ay river dredging ya antayo ararayan kurang kutdang at ating tanagagik at according sa national government ito yung mga hakbang na mainam na solusyon laban sa baha. Pero antayo matlat ating tanagagik dahil sa magkakaibang pananaw na may halo pang panunumbat agaon tanat ating tanagagik ararayan plano, these are now things of the past, yakwanda. So we just have to content ourselves with the belief taogawak di nadudalap na Siyudad na Dagupan, agaontan. So again, happy birthday in heaven, BSL. Region 1 Medical Center hatid serbisyo sa mga pamilyang apektado ng baha sa barangay Mayumbo kahapon. Oy, kumusta kilatan? Ditan at Region 1 Medical Center at kahapon po sa pangunguna ng Region 1 Medical Center, katuwang ang Public Health Unit, ay nagtungo po sila sa barangay Mayumbo. Upang magpamahagi ng medical go kits sa mga residenteng naapektuhan ng pagbaha. At siyempre, sa pangunguna po yan ni Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang hepe ng R1MC, na kung saan layunin po ng aktibidad na yan na mailapit ang serbisyong pangkalusugan sa mga komunidad na nangangailangan lalo na sa panahon ng kalamidad.
Antayo atay medical go kits at yan po ay naglalaman ng mga kagamitang pangunang lunas, emergency supplies, at mga gamot at health information materials. Kabilang ang mga tagubilin ukol sa wastong paggamit ng doxycycline bilang preventive medication laban sa leptospirosis, alinsunod sa gabay ng mga health professionals. So sa ikwento ng Dr. Joseph Roland O. Mejia, tayo na po ang lumapit sa ating mga kababayan para maibsan naman kahit papano ang kanilang pinagdararaanan. So binigyan din po ng R1MC at PHU ang kahalagahan ng pagbibigay ng tamang impormasyon tungkol sa pag-iwas sa leptospirosis. Sa ikwento lang din ng Dr. Roland Mejia, sa pamamagitan ng programang ito ay naipapabatid natin sa ating mga kababayan ang pagmamahal ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. Binigyan din rin ng hepe ng R1MC na ang pamamahagi ng mga kit ay isang regular na programa ng hospital bilang pagtugon sa kalamidad. At kalakip po yan ng medical go kit, gaya ng nabanggit na po natin, yung pong tagubilin sa pag-inom ng doxycycline. Importante ito doxycycline na tatang tanagagik, lalo natatalom kayo dalap agyo ni baga, so amay pagka-apekto na laman nyo at satay tatawagan tayon at leptospirosis. Yaata na sakit at tatang tanagagik, leptospirosis is very deadly. And speaking of deadly, gaylame agawad ni palagagig, akaliknara na sa ibalbalag ya flash flood ditan ad Nepal-Tibet border. Isa sa pinakamalaking international disasters ngayon ang flash flooding na nangyari sa Nepal at Tibet border region. Ninyo pata na iso video agagi kaya. Grabe, inakmunto jad kabalag na sa tayo flood, flash flood at atong tanagagik, inakmunto. Iray ko kabkaabungan, inakmunto rin ang duruman structures na aditan ya singgarad sa may dinalanan ton ilog, ya pati sare tutu. According to reports that there are at least more than 100 la ya tutu. So may nikurit ya nandi ay atigway bilay, nandi ay linawata at tanagagik, and thousands more are missing, na lababalang nira at atong tanagagik. So makaparman, and I think we have to learn from that na yung kahalagahan po na magkaroon tayo ng early warning system. Yung kahalagahan na magkaroon tayo ng evacuation planning at land use management, lalo na sa mga komunidad na nasa tabi ng ilog at landslide prone areas. Sana magising tayo sa ganyan. Makapatakta ko tagagik. Kani wali abantayan kong video, wali ginuyurdan bangkay, aputot sulaman to. Ayagi. Para naman sa mga nasalanta ng baha, ito po, inanunsyo po ng GSIS na meron pong available na 4.4 billion pesos na emergency loans para sa mga nasalanta. Naglaan po ang Government Service Insurance System ng halos 4.4 billion pesos na emergency loans para sa mga miyembro at pensioner na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo at kalamidad. Ay, agi, kasi mo tiramay ken apektado anto andi bali raramay andi bali raramay walay bayani da, wala ni Florida, wala ni Ace da, agay lay swerte da. Imagine, wala lay bayani da, wala ni Florida, wala ni Ace da. Sana all.
Ito pong loan na ito ay mahalaga para sa mga government employees at pensioners na nangangailangan naman po ng agarang liquidity pagkatapos ng sakuna. At kayo balit man tataluntunan ha. Impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, mas maigpit na pagpapatupad ng sub-judice rule. Yan ha, non-ruling karuman si Senador Chis Escudero sa presiding officer. At in pala pagturaraman, so mas mahigpit na pagpapatupad ng sub-judice rule. Nasa day 19 na po yung impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa Senado. At patuloy na tinatalakay ng impeachment court ang mga aligasyon laban sa Office of the Vice President, kabilang ang paggamit ng mga confidential funds. Pero kahapon, nagbabala po ang impeachment court laban sa tinatawag na trial by publicity. Sinabi ni Senate President Presiding Officer Francis Chis Escudero na maigpit na ipatutupad ang sub-judice rule. Ang ibig sabihin po niyan, dapat iwasan ng mga sangkot ang mga pahayag sa publiko na maaaring makaimpluwensya o makagambala sa paglilitis. Kawal na rin malalabir, dapag na prosecution, agda na pukpukan so agaman labir kalamur. Aga makaroon so kanunutan da, no gira makalabir. Ito naman, dapat maging concern din po tayo dito mga kapaborito. Isang malaking economic concern ito. Ibinaba po ng Moody's Analytics ang forecast sa paglago ng ekonomiya ng Pilipinas para sa 2026 sa 3%. Na iniuugnay sa mahina umanong consumption at pagbagsak sa ilang bahagi ng economic activity. Sa kiniya na pagyabantayan tayo at atong tanagagi ka. So binabantayan po ngayon ng BSP, Bangko Sentral ng Pilipinas, ay yung monetary policy po natin dahil po sa paggalaw ng US Federal Reserve at iba pang Asian Central Banks. Mahalaga ito dahil ang interest rates ay direktang makakaapekto sa housing loans, sa car loans, sa business loans, sa credit cards, investments, exchange rate ng piso at inflation. Sa economic concern tidya tatong tanagagik sa ibabagan na sa Kuya Economist mula sa De La Salle University, maaring hindi lumampas sa 6% ang long-term growth rate ng Pilipinas kung hindi maayos ang problema sa productivity. Kanyan sa ikwanda tatong tanagagik, hindi lamang dapat habulin ng Pilipinas ang mabilis na GDP growth, kailangan tumas din ang productivity ng manggagawa, kalidad ng infrastructure, investments at efficiency ng government services. Pero ito naman, magandang balita para sa agricultural sector. Inaasahan ng Philippine Coconut Authority na maaring tumaas na mahigit kumulang 5% ang coconut production ng bansa ngayong 2026. Mahalaga ito dahil milyong-milyong Pilipino ang umaasa naman sa coconut industry. Ang hamon ngayon ay kung papaano mapapalago ang production nang hindi bumababa ang kita ng mga farmers.
So ano-ano mga mga malalaking issue na dapat abangan po natin mga kapaborito? Ito pong impeachment of course ni Vice President Sara Duterte. Ito pa rin pong habagat at pagbaha agaon natatang tanagagik tani unuran unagaw dakularay ipapusak yaga namamaga. Ngalngali ang gapulay ni sulong nan Mr. Maki mapalakapak ditan at bali na mapandan. Tauran lan uran aglan na mamagaan irama ipupusak to. Andi bali Maki man develop kalay marakap ya sistema. Pigar-pigaran mo labatla. Isulong mo natan na boss pigar mo lamat. Makatipid ka ha? Diyan sari karumaniran balita tayo at sayan kabuasan. Naago na Huwebes sa tatang tanagagik. Hinimok po ni Senator Francis Chis Escudero ang kanyang mga kasamahan sa Senado na agarang aksyonan ng Senate Bill No. 2387 na naglalayong gawing 5 taon ang termino ng mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan mula sa kasalukuyang 4 na taon. Sa kanyang sponsorship speech para sa panukala na nakapaloob sa Committee Report No. 77, sinabi ni Escudero na kailangang mabilis na kumilos ang Senado bago matapos ang Setyembre upang magkaroon ng malinaw at tiyak na direksyon sa isasagawang barangay at sangguniang kabataan election na nakatakda ngayong Nobyembre. Binigyang diin niya na nakarakda na sa susunod na buwan ang paghahain ng Certificates of Candidacy at dahil dito, kailangan ng magpasya ang Kongreso kung matutuloy ang halalan o ipagpapaliban ito alinsunod sa bagong termino na maaring ipasa. Kaya sa ikwanto at ating tanagagig at sa may speech to, Ginoong Pangulo, hinihiling ko sa kapulungang ito na agarang aksyonan ang panukalang ito. Pabor man o tutol bago matapos ang Setyembre dahil nakatakda ngayon sa Nobyembre ang barangay elections at nakatakda na sa susunod na buwan ang paghahain ng Certificates of Candidacy. Sinabi rin ni Escudero ang nabagamat pabor siya sa panukala, nais niyang bigyan ito ng Senado ng prioridad upang magkaroon ng predictability o katiyakan sa nalalapit na halalan kung matutuloy ba ito o ipagpapaliban alinsunod sa bagong termino na maring aprobahan ng Kongreso. Ayon kay Escudero, malinaw na binibigyan ng saligang batas ng Kongreso ng kapangyarihan magtakda ng termino ng mga opisyal ng barangay. Anya kinikilala rin ito ng Korte Suprema sa kasong Makalintal versus Senate kung saan binigyan diin ang pangangailangang timbangin ng pagpapatuloy ng pamamahal at pananagutan, gayon din ng administrative efficiency at demokratikong pagbabago. Ito ang policy judgment na hinihiling ng kasalukuyang panukalan na ating pag-isipan kung bilang usapin ng polisiya, ang 5 taong termino ay nagbibigay ng mas magandang panahon para sa pamamahala kumpara sa 4 na taong termino na kasalukuyang tinatadhana ng batas, paliwanag ni Escudero. Ayon pa rin kay Escudero, mas mahabang termino ang magbibigay sa mga opisyal ng barangay at SK ng sapat na panahon upang magplano, magpatupad at magsuri ng kanilang mga programa nang hindi naaantala ng madalas na halalan. Ang mga barangay ay mga tagaplano, tagapagtupad, unang rumiresponde sa sakuna, tagapagpanatili ng kapayapaan, tagapamagitan sa mga alitan at frontline service providers. Sa antas kung saan kilala ng pamahalaan pamilya ang kalsada at kadalasan pati ang problema ng mga residente, ani Escudero. Binigyan din niya na hindi bago ang pagkakaroon ng 5 taong termino dahil may mga naunang batas gaya ng Republic Act No. 6653 at Republic Act No. 8524 na nagtakda rin ng 5 taong termino para sa mga opisyal ng barangay.
Ang panukalang ito ay isang term-setting measure na pinapasa sa paggamit ng kapangyarihang malinaw na pinagkaloob sa Kongreso sa ilalim ng Article 10, Section 8 ng Saligang Batas Ani Escudero. Inirekomenda ng committee, Report number 77 na magkatuwang na inihanda ng Committees on Local Government at Finance ang pag-aproba sa SB 2387 na may mga pagbabago at sinasalang-alang din ng SB 2067 na inihain ni Senador Amy Marcos. Sa isinagawang pagdinig nitong Lunes na pinamunuan ni Escudero, nagpahayag ng matinding suporta sa 5 taong termino ang ilang sektor, kabilang ang Liga ng mga Barangay, National Citizens Movement for Free Elections, Paris Pastoral Council for Responsible Voting at National Youth Commission. Ayon sa mga grupong ito, ang mas mahabang termino ay maaaring magbigay ng higit na katatagan sa pamamahala at makatulong na wakasan ang paulit-ulit na cycle ng pagpapaliban ng barangay at SK elections. Abangan po natin yan. Kasi si katunitan sa pitalaran tayo tatin tanagagig ni Tanlay Bermans. Setyembre la agagig next week. SBM, saray balitan matwa. Sa ikabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news on tuloy. Kaya rin inasarin pakabatan paimano malalapunid saray manangan tabay. Ang puta-putang balita. Ang kapatid ng sinungaling ay magnanakaw. Ang puta-putang sunata. Dame yung Hawak mo ang beat. San ang puta-putang impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare!
Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed Balay, Probinsya, Bansa, Tanjat Intiron Mundo. SBM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kaantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SBM, Saray Balitan Matuwa, say kabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan. Fake news. So, ang tuloy at ating talagagi, kantabay ni sa ilawas yung kaaro kapaborito JCB, Joseph Kanilang Bakani. Alas 9:36 lang sa oras sa ating talagagi. Happy 35th birthday muna tayo kay Councilor Ikong Francisco. $35 to laman na ito, ha? Kumusta na yung mga nakatanggap ng ayuda? Ramay kahon-kahon kuno. Ayuda, binaha daw ng kahon-kahon na ayuda. Ang bayan ng Binmalay. Actually, hindi lang ang bayan ng Binmalay. Binaha ng kahon-kahon na ayuda
lalong-lalo na yung mga ibang bayan din na nasalanta ng baha. Pero yung kahon-kahon na ayuda na yan ay matagal nang natanggap ng ibang mga munisipalidad, ng mga ibang LGUs. I don't know if ang pinakahuli na ay ang bayan ng Binmalay. Kaya lang, bakit nahuli? Akin tanaotit. Parang nawala yung essence daw ng bayan muna bago sarili. Naotit kima. Pero by the way, at sa tay pang i-distribute na ayuda at atang tanagagik at wala ray akasabid si katayo singa observations da at sa tan so agawa ya distribution na sa tay ayuda at atang tanagagik. Wala ray totoo ang ibos nga na sa may matuan lik na anda ditan at bali na Binmalay. Ta siyempre sayan programa ay saray matuan lik na ay Binmalay. At in bus nga data so lik na anda at sa tay in distribute ya DSWD box at saray barangay. Manunat kasi karuman sampluran barangay nilang bangat amuman. So sa may akaawat na sa may unaan niya bugso. Bugso kang ko tanawali si mabilamot kunulanti. Ya pigaran trak lalamot na satay kahon-kahon ya ayuda manlala po DSWD. Natan, jad saya iso impasabida yalik na datatang tanagagig. First things first. Bakit hindi fair? Yan na naman tayo Bakit hindi fair or patas ang pag-distribute ng mga DSWD forms na need i-fill up para sa DSWD boxes? Si Katutay tupot bakit daw hindi fair or patas ang pag-distribute ng mga DSWD forms na need i-fill up para sa DSWD boxes? Sa ikwanda, jad barangay poblasyon, sobrang hindi equal distribution ng forms. Kasi marami sila nilalagpasan ng mga bahay or families na hindi binibigyan ng DSWD form. Paging, barangay poblasyon, totoo ba itong mga aligasyon nila sa inyo? Sa ibabagada at ating tanagagik sa barangay poblasyon, sobrang hindi equal ang distribution ng forms kasi marami silang nilalagpasan ng mga bahay or families na hindi binibigyan ng DSWD form. Totoo ba yan? Sa isa ni Kwanda, pag-uobserbahan mo ang distribution ng DSWD forms or DSWD box, ang mga hindi binigyan yung mga families or houses na hindi daw supporter ng incumbent kapitan ng poblasyon. Nako, totoo ba ito? Hindi daw binigyan yung mga hindi supporter ng incumbent na kapitan ng poblasyon. At kapag ka ikaw ay family or relative or nasa address ng dating kapitan or kung supporter ka ng mga lalaban sa darating na barangay eleksyon, ayan na naman kasi ginagamit nyo na naman sa eleksyon. Ito ang sinasabi nila, itatanong natin yan. Pag ikaw family or relative or nasa address ng dating kapitan or kung supporter ka ng mga lalaban sa darating na barangay election, hindi ka talaga mabigyan ng DSWD form or DSWD box. Bakit naman? Di ba bayan muna bago sarili? Sa ibabagada talamak daw yan sa poblasyon. Sekwanda, sana sa ibang barangay hindi ganyan.
Sana sa ibang barangay hindi ganyan kwanda. Well, doon sa amin, so far, so good. Pero wala pang dumating. Iwan ko lang kung darating ngayon, ha? Kaya sa kwandata itong tanagagi ka, kaya ginagamit sa pansariling politika ang mga DSWD box, DSWD form, lalo pa lumalala ang kanyang kalakaran kasi malapit na ang barangay elections. Nako. Wag niyong gamitan sa pamumulitika yung pamamahagi ng ayuda. Pangalawa pa, meron daw mga nakalista doon sa list nila ng DSWD box na nakapirma na nakatanggap o narilisan, pero pagtanungin mo yung mga tao o mga pamilyang yun, wala naman talaga silang natanggap. Nako, pakilinaw po yan. Ni Sekwanda ni Jai, hindi lang sa amin ilang beses nangyari yan kasi may mga nakausap rin kami na mga ilang pamilya na ganyan rin nangyari sa kanila. So hindi lang iisa, ha? Ang sabi sa listahan ng release may nakapirma sa mga pangalan nila pero hindi naman daw sila yun at hindi nila pirma yun at wala silang natanggap rin na ayuda. Hindi lang daw isang beses nangyari ang ganitong kalakaran mula daw nung nakaupo ang kapitan ngayon. Ganito na lagi nangyayari sa kahit anong ayuda ng barangay poblasyon. Nako, pakilinaw po yan, ha? At yun po kasi taliwas sa pinaninindigang bayan muna bago sarili, ha? Taliwas po yan sa adhikain ng bayan muna bago sarili. Yung pong mga ayuda na yan, I understand, ay para sa lahat, no, ha? So pag sinabing para sa lahat, regardless of their political affiliation ng mga tao dyan or their political belief, regardless of whether they are your supporter o dino andi, regardless of sila yung mga makakalaban mo o hindi, dapat bigyan nyo sila. Bakit? Kwarta natutuitan. One way or another, meron din silang contribution dyan. Kasi, bakit? Nagbabayad. Lahat po tayo nagbabayad ng buwis. Lahat po tayo nagbabayad ng tax. Hindi man direkta na nagbabayad kayo, pero pagka may binibili po kayo, value added tax, may salitang tax, agantan. Pagka dumaan po kayo sa highway, may tinatawag na road users tax. Lahat po yan binabayaran natin. Pag bumili tayo ng mga kailangan natin, merong VAT, value added tax. Kaya wag nating sabihin na hindi nila deserve na mabigyan ng ayuda. Kasi kahit meron po sila at hindi po sila hikahu sa buhay, tatandaan po natin, wala pong pinipili ang sakuna. Yung sakuna po, yung pagbaha, hindi po niya pinipili kung sino ang bibiktimahin niya. Agauntan na tatin tanagagik. Aliwan lapud ta mayaman, agtudalanan na dalap. Agauntan, agan nadalan na dalap. Agauntan. Aliwan lapud ta mairap, agan nadalan na dalap. Amin. Nadalan na dalap. Agauntan na tatin tanagagik. Ininang ninyo may agawad ni Pal. Ang kakabalag yung building. Ang kakabalag yung structure. Pero atumtumba. Inyagos na sa may flood flash sa tatong tanagagik, hanggang natan, anapon danira rami at least more or less 400 people yung missing in action. Officially, walalay ni bagadan 100 more or less fatality with satan ni agawa ya flash flood at Nepal. Bautan na Nepal tan Tibet. So you see, yung nature, yung nature's wrath, wala pong pinipili po yan. Lahat po tayo apektado. Kaya wala rati untan niya distribution na ayuda, agyula pipiliin. Itdan yun amin. Numan bilang incumbent kayo, pero los benos, numan bilang at si kayo at incumbent, itdan yun amin.
agyo ni bagay panaon. Ang paano na ani tatanawin pa nilang utang na loob yan, your kindness, di ba tatang tanagagik na regardless of your political differences binibigyan nyo pa rin sila, gauntan binibigyan nyo pa rin ng importansya, gauntan na tatang tanagagik agdatan na lingwanan. So somehow no nasabi election, walan-wala part some of the family members walan-walad si kara sumangibutos mo at si kayo gauntan ay nagkalalo la numarakap sa ipapanang ninyo si kara. Pero noon tan sunanang ng danawawoy yo practice yo atatong tanagagig talagang makarubog kay kalaban nyo gauntan. Anunutan ko may bagatunan sa provincial director tijay na Pangasinan PPO si Police Colonel De Leon gauntan atatong tanagagig Police Colonel Dennis De Leon antay kwanto antay dumaya ya provincial director tasay kwanto no nayari-yari amin no nayari-yari amin dapat kaibigan ninyo. Napakahirap ng may kalaban kwanto. Napakahirap ng may kalaban. Napakahirap ng meron kang sama ng loob sa isang tao or isang tao may sama ng loob sa iyo. Dapat maging friendly tayo. Kung ano man yung mga kakulangan, kung kinakailangan kaya nating mag-adjust tayo. Because at the end of the day, meron at merong kabutihang maidudulot po niyan. Meron at merong magandang kabutihang maidudulot po niyan. Kaya, I admire. Good morning kay Police Colonel Dennis De Leon, sir. Magandang umaga po sa inyo. So, you bilang isang public servant, the more na dapat, lahat ng mga kabarangay mo, wala ka dapat kalaban. Dapat kaibigan mo lahat. Agaw tanatong tanagagig, ano nangyari kayo nga mampapabarong? Nagkalalo lang nata, nunot yo. Tamay irap tayo walin na pabarong yo. At sa ating panagsilbiyo. Sana maiwasan natin yan, si Mabila Lamot, irarate second batch. Babagadalanti, si Mabilarate second batch, nasatoy ayuda. Malnapod DSWD, ipapalimadalad si kayuratan niya, barangay officials, susaratan niya boxes. Then do your best na maihatid yung tamang public service. Isa pa, itawag imanok palabat latatang tanagagik, walay impasabid damot at siya, concerned lalamot, na siguro barangay, and including the LGU siguro, saya tatang tanagagik, walay impait ko sika engineer, partner, na Sara may pictures, tinawag dalamot so imanok at sayay, so basura. Ani wala re atip-tipon lalamot ko nun basura. Special mention lalamot sa barangay poblasyon. Ni maraming mga nag-send na mga pictures ng malalang sitwasyon ng basura. Ang mga pictures sa dalawang streets, sa Mabini Street at Lona Street. Lona Street pa lang at hindi pa nakasama yung tatlo na ibang streets. Ilang linggo na daw yung basura at hindi hinahakot ng barangay o ng munisipyo. Kasi ang munisipyo rin daw ay naghahakot ng basura ng poblasyon kahit may sariling budget ang barangay. Totoo ba yan? Say dalam dadya tatang tanagagik gabundok na ang tambak na basura. Nagwo-worry ang mga residente kasi mula ng ulan, magkaroon ng habagat, bagyo, hindi na yan nahakot. Ay delikado yan. I-arrange na lang natin yung mga pictures, engineer, Sobrang baho na at noong umuulan, humahalo na sa baha o sa tubig na umaagos yung basura kaya sobrang health concerns na talaga. Kwanta jay, nasa mismong highway na
at halos masasagi na ng mga sasakyan kasi nasa mismong highway na. Marami pa sa ibang streets na hindi pa na-picture. Mismong yan nung natatang talaga kikiraratan simpapawit daya pictures Mismong street yan kung saan ang residents ng kapitan mismo. Kaya talagang nadadaanan niya at nakikita niya yan, pero bakit walang aksyon or concern? Ang sabi, may mga nagsabi na hindi ko maintindihan. Ilang weeks na palala pa rin ang sitwasyon sa basura dyan. Sa kwanto ni Jetta ng Tanagagik, may nakasalubong rin kami na nakausap at ang comment kasi nitong mga nakarang araw may mga nagkandak ng tawag nito feeding. And feeding, nagpakain po sila ng lugaw at nagbibigay ng ayuda. Ang question nila ngayon, napansin kaya nila, napansin kaya nila yung mga basurang yan na nagkalat sa mga kanto-kanto? Sa mga streets na yan, na nabanggit ang tatong Tanagagik, Actually, hindi lang yung picture na yan. Pakita mo pa nga yung iba, engineer. Marami po na mga nagkalat na naman na basura po dyan. Lalong-lalo na poblasyon po yan. Pagka sinabi mong poblasyon, nandyan po yung pinakasentro, the heart of the municipality. Gawin natin Tanagagik kasi nandyan din po ang palengke, nandyan din po ang opisina ng LGU, agaon natin Tanagagik. Andyan din po ang simbahan, andyan din po yung mga eskwelahan na malalaking eskwelahan. So kapag ka po yan, basurang yan, hanggang ngayon andyan pa rin at apektado na po ng patuloy na buhos na ulan, sinasabi nga dito sa text sa atin umaagos na. Kasi may mga katas po yan. Hindi natin alam kung anong dala ng mga basurang yan o mga sako-sakong yan na klase ng mga basura. Kapag ka naulan po yan, nabasaan to hindi natin alam kung anong pwedeng maidulot po niyan na risk sa kalusugan ng bawat mamamayan dyan po sa barangay poblasyon. So pwedeng na lang, paki-asikaso na lang po kung sino pa mo yung mga opisyalis po dyan ng barangay poblasyon. Paki-address po yung problema nyo dyan, basura. Wala na ibang pictures, engineer. Pakita natin yung ibang pictures. Marami yan iba't ibang streets ang pinakita nila, pinicture po nila. At kitang-kita naman natin dito sa mga pictures na pinadala po nila, talagang gabunton din ang basura. And ganun din pala sa Gayaman may nadaanan ulit ako pasensya na kayo sa Gayaman pero nadaanan ko ulit yung inyong mga basura. Saksakilabat siya talaga, so on a pier. Okay. Anyway, marami kasi ito pero pwede nating ipadala later sa iyo. Subukan kong ipadala ulit sa iyo. Kay engineer para makita rin nila na hindi lang iisang lugar. Hindi lang iisang lugar ang kanila pong napicturan na mga basura po. Sige engineer at ipapasa ko sa iyo lahat para meron kang maipost at maipakita natin na totoo po yung na sinasabi natin na talagang gabunton na naman ang basura po dyan sa lugar niyan ay nirereklamo po nila sa barangay poblasyon. Ayan, asin ko na sa iyo, engineer. Baka pwede nating ihabol. Just to prove na hindi lang isa-isang lugar yung nakita natin, pinadala sa atin na picture ng mga basura. Sangkanang kasi, akaparuntal.
So paging na rin siguro sa Waste Management Division. Meron ba tayong Waste Management Division dyan sa bayan ng Binmalay? Baka makatulong din kayo. Kasi poblasyon pa naman yan. Ayan pa, yung mga ibang pictures papakita isa-isa ng ating partner dito. Just to prove to you na talagang may mga nagpictures. Ang iba, talagang ibubas nga daw yung sari matulik na Binmalay. Tatang tanagagik. Gabay ni panangdang ya untan laso sari basura yabatan kaparuntal at sari daladalan. Hindi na siguro may hahabol engineer Bukas siguro, pakita natin bukas ayusin na lang natin. So it's another day. It's another Saray Matuan Liknay Binmalay at Tatang Tanagagik. Ay sana meron tayong serbisyong agad maasahan nito Pero sa kwantay man lang ti Binmalay, huwag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas. Manindigan para sa isang serbisyong tunay na maasahan. There ain't no mountain too high to climb and there ain't no mountain too heavy to move. At tabayanan, susunod kaagad ang punto por punto kay Atong Remo. Akalo pa kantabi lang mula sa ilawasyon na kapaborito lawasyon karo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kantabi team on the technical side si Mr. E&D, Engineer Nixon Dakal. Magbabalik po ang Saray Balitan Matwa sa ikabusol na Saray MBTF. Managbalita itilatan fake news. Jalabatad #1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, paborito. Ka man papunta, saan ka man patungo, lagi kang naaalala sa iyong mga nagawa. Binago mo ang bayan, binigyan mo ng buhay, dahil sa paglilingkod mong agad maaasahan. Naging matibay ang bayan ng Binmalay. Sige na, bumalik ka na, ikaw ang inaasahan. Ituloy mo ang iyong laban bilang ama ng ating bayan. Sige na, bumalik ka na, balikan mo ang Binmalay. Muli mong iparamdam sa amin ang serbisyong agad maasahan. Ginising mo ang bayan, pinaunlad mo ang Binmalay. Binigyan mo ng lakas at sigla na tunay na makulay. Ang iyong mga ginaway, isang patunay na ang mahal mong bayan ay kaya mong ibangon sa isang serbisyong agad maaasahan. Sige na, bumalik ka na, ikaw ang inaasahan. Ituloy mo ang iyong laban bilang ama ng ating bayan. Sige na, bumalik ka na, balikan mo ang Binmalay. Muli mong iparamdam sa amin na serbisyong agad maasahan. SPM
Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay. Probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. S, B, M. Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kaantabayo, say lawas kaaro tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. S, B, M. Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. S, B, M.